Hello mga kamix. Kumusta po kayong lahat? Welcome back to my channel. Panibagong araw na naman po, panibagong videos na naman po ang ating i-share ngayon. About lamang po kung paano maglagay ng Mimi Sounds Effect gamit ang apps na CapCut. Yun po yung gagamitin natin na apps. Doon po natin i-share kung paano po maglagay ng Mimi Sounds Effect sa apps na CapCut. Kaya sana po ay makatulong sa inyo mga kamix. Alam ko po na ginagamit na po to ng mga karamihan, pero alam ko din po na karamihan din po na hindi pa nila alam kung paano maglagay ng mga Mimi Sounds Effect. Kaya ito po para po to sa inyo. Sana po ay kahit konti makadagdag kalaman sa inyo. Ngayon po, bago po tayo magsimula is kung ikaw po ay bago lamang sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel at paki-click na rin po ng notification bell para palagi po kayong updated sa mga susunod ko pa na mga videos. Ngayon po, mga kamixed, bago tayo magsimula is kung wala pa po kayong CapCut, mag-download na po kayo sa inyong, pumunta po kayo sa inyong mga Play Store at i-download nyo na po ang CapCut na yan. Ito po para po dito sa may nagtatanong sa akin kung ba ano pa yung mga apps na pwedeng gamitin pang YouTube, na pwede pang edit ng mga videos. Ito para po to sa inyo. Okay, magsimula na po tayo. Pumunta po tayo sa ating mga CapCut. Kung natapos nyo na po na download yan, pumunta kayo sa CapCut nyo. Yan, click nyo po yung CapCut. Tapos yan yung bubungad. Click nyo po yung new project. Yan, tapos maglagay tayo ng gagawin natin sample na lalagyan natin ng Mimi Sounds Effect. Ito yung akin. I-add natin. Yan, naka-ano na siya. Halimbawa, yan po, ano lang to mga kamix, sample lang po to para masunod nyo po, at least malaman nyo po kung paano ilagay ang Mimi Sounds Effect. Ito, halimbawa, ganyan. I-play po natin siya. Yan. Tumatawa siya. Yan. Lagyan natin ng halimbawa yan. Tumatawa siya. Ganyan. Lagyan po natin siya ng Mimi Sounds Effect. Lagyan natin. Ito po, i-click nyo lang po yung overlay. Yan. Tapos, add. Tapos magpili kayo ng mga Mimi Sounds Effect katulad nito. Yan, meron ako dyan, kunti lang yan, pero yung iba nasa kabila kong ano na nakasave. Ito lang yung nilagay ko para mas madali. Pero mga kamix, dapat po is dapat naka-download na po yung mga trending na Mimi Sounds Effect sa inyong mga gallery, sa inyong mga sa album nyo, kung saan nyo po pwede ilagay. Dapat naka-download nyo na po yan sa inyo, kasi po wala po si CapCut ng mga ganitong Mimi Sounds Effect. Kailangan nyo po talagang i-download. Ito po, maglagay tayo ng sample. Ito, halimbawa ito, yan. I-add lang natin siya. Yan, tapos pupunta na yan sa dyan. Tapos i-press lang natin siya para palitin. Yan, kayong bahala kung saan nyo ilalagay. Halimbawa ganito dito. Yan. Tapos para malaman nyo kung okay siya, i-sample nyo po siya, i-play nyo po siya. Yan, ganyan lang mga kamix. Yan o. Tapos dito naman na part, yan, halimbawa yan. Yan, halimbawa dyan, nalagyan siya ng uling. Pwede tayo maglagay ng Mimi Sounds Effect dyan. Yan, ganito. Halimbawa ito. Yan natin.
Yan, mapupunta na yan dyan. Tapos, press lang uli para lumiit. Depende sa inyo kung saan nyo ilalagay. Yan. Tapos, i-play po nyo para malaman nyo po. Kung kulang pa po sa inyo yung yung palaki, palakihan nyo lang konti, press nyo lang yan. Yan. Madali lang mga kamix maglagay ng Mimi Sounds effect sa CapCut mga kamix. Basta mayroon na kayong mga dinownload nyo na mga trending na Mimi Sounds effect na pwede nyo ilagay sa videos nyo na yung mga comedy ganyan, yung mga funny yan, pwede nyo nang yan lagay. Basta mayroon po kayo naka-download agad. Yan, tapos i-play nyo lang po. Yan, ganyan lang mga kamix. Tapos dito na po na part, gusto nyo naman siya, ganyan, sisilip-silip siya, ganyan. Halimbawa, ganyan. Yan, tumawa. Tapos pwede nyo lagyan, pwede nyo uli lagyan ng yes na pwede nyo lagyan ulit. Halimbawa ito. Yan, yan. I-press nyo lang ulit para lumit. Kayo nang bahala kung saan nyo ilalagay. Tapos i-play nyo para malaman nyo. Yan mga kamix, kung okay na sa inyo yung ganyan, mas madali na po kayo matututo kung susundin nyo lang po itong ginaguide ko ngayon. Ganyan lang po ang paglagay at pag-add ng Mimi Sound Effect. Sana po ay nakatulong sa inyo mga kamix. Maraming salamat po sa panonood.